Magandang umaga at gabi sa inyong lahat, saan man kayo sa sulok ng mundo naroroon. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo po sa anumang kapahamakan. Ang ating pag-uusapan ngayong araw ay mula sa isang supporters nila Ido at Reyna, kung saan ito ay nagbigay ng kanyang sariling opinyon sa pag-live ni Kalingap Ido. Ipakita ko sa inyo at aking babasahin ang kanyang opinyon dito, mga kaagapay. Mula ito kay Fiona Polosco. Wala naman kaming pakialam sa buhay mo. Ikaw mismo alam mo na masaya si Reyna pag ikaw ang nakakasama niya bilang kuya niya. Nakita mo na nung ikaw lagi niyang kasama, medyo gumaling na siya. Nung iniwan mo, bigla na lang ulit bumalik yung sakit niya. Alam mo Ido, ang mali sa ginawa mo. Linuko mo kaming lahat. Nag-live kayo. Nagpaalam ka kay Reyna, ang sabi mo mapupunta ka sa Mindanao. Bakit need ninyo magsinungaling sa vlog ninyo? Bakit hindi ninyo sinabi yung totoo na pinapaiwasan na sayo si Reyna? Baka mahulog ang loob sayo ni Reyna, yung ang totoong dahilan, di ba? Anong klaseng isip meron kayo? Yung bata may sakit, oo, hindi ka nga doktor, pero gagaling si Reyna dahil sa may kuya siya na nagmamahal at nagpapahalaga sa kanya. Sa klase ng kalagayan ni Reyna, need niya yung tao na pinapahalagaan siya, kasi maliban sa sakit niya, sabik din siya sa pagmamahal ng isang kapatid. Hindi makitid ang pag-unawa namin na mga sumusuporta kay Reyna. So ayan nga po ang opinion po ng isang supporters ni Kalingap Ido, kung saan siya nag-live. Siya nga po pala, suportahan po sana natin ang programa po ng Compassionate Heart Caring Charity for Kaagapay, at sa programa po ng Kalingap sa pangunguna ni Kuya Bal Santos Matubang, Ate The Vlog at Kalingap Rab. So hanggang dito na lang muli ang aking reaksyon. Salamat po sa inyong panonood. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.